today, mag-haul ako guys. Mag-haul tayo sa Primark guys. Mag-haul tayo guys. First time ko mag-haul from Primark. Namili ako sa Primark at I paid only 50 euros. And so I show you guys what I got in Primark for 50 euros. 50 euros. Ito na yun guys. First guys, para sa akin, ayun. Itong long sleeve na to. Size extra large siya guys kasi mahilig ako sa malalaki. Kasi nag-i-inner, taglamig na dito at saka nag-i-inner ako muna at saka ako naglalagay ng long sleeve. For the size extra large siya guys at for only 8 euro siya. Ayun. 8 euro. Mahaba. Ayun. At saka malaki. Yan. Extra large. By the way guys, itong sinuot ko din galing din to sa Primark. So ayun. First one. Next guys, ito dahil usong-uso ngayon yung mga kulay na ganito, yellow at saka yung mga burned orange. Ito guys. For this size guys, hindi ko maintindihan yung mga sizes sa Primark kasi yung iba malalaki, XL siya pero maliliit at saka yung iba naman extra small siya pero malalaki. Pero it's fine guys. Extra small for only 6 euros siya guys. Ayun. Ganito siya. Gustong-gusto ko siya. Kasi nakita ko sa isang YouTuber, nag-Primark haul din siya at nakita ko tong long sleeve na to. Actually, it's mustard color. Yeah, so it's a mustard guys, mustard color. Mustard for only 6 euro guys. This I got para sa taglamig. Hindi kasi ako mahilig sa mga pag ano talaga guys, pag mga damit, ang na-afford ko lang yung H&M or kundi Primark. Kasi mura na sa Primark at saka usong-uso yung mga damit nila. Kaya doon ako laging bumibili. Kaya it's okay lang kung hindi ako doon bumibili sa mamahalin. Siguro hindi ako bumibili ng mamahalin guys. Pero binibigyan ako ng mamahalin na damit sa mga kapatid ko. So, kaya hindi ako masyadong bumibili ng mga mamahalin. So, I'm fine with okay lang sa akin kung murahin. And the third one I got there guys is ito. It's a it says here Tobacco extra small. Ito yung mga burnt orange guys na mga uso ngayon. Ito actually guys, yung price dito nakalagay is 6 euro siya, 6 euro. Pero nung binili ko to siya, nasa table to siya, naka on sale to siya. 4 euros na lang ang nabayaran ko dito. So ang mura, 'di ba? At saka ang thick niya guys. I like the texture of the cloth and perfect na perfect talaga sa taglamig. Kaya yun, I show you this one. Pasensya na guys kung hindi ako mag-haul kasi first time ko to mag-haul guys. First time ko mag-haul. At saka ayun, umiiyak si Francine. Saka I think yun lang ang para sa akin. At saka next na binili ko ay para naman sa mga bata. 3 tights. Dalawang tights at 3 tights na siya sa isang. 3 pairs na siya ng plain tights for only 5 euro and 50 cents para kay Ate Ella namin. May ages siya dyan. Kasi nakabili ako before. Pero maliit. Kasi akala ko kasi, maliit kasi na bata si Ate Ella. Akala ko, kasya sa kanya ang mga 7 to 8. Kasi bihiri lang ako bumibili talaga ng exact na age para sa kanya dito. Kasi yung iba malalaki. Pero nung nabili ko sa Primark, 7 to 8, ang liit sa kanya. Kaya bumili ako ulit. At it's 9 to 10 years old na ang binili ko. And for only 5 euro and 50 cents. So next, para ka Ate Ella din, ang mura sa Primark guys. Look. Long sleeve din.
Long sleeve din siya. Pa-unicorn siya dyan. This size, guys, 8 to 9 years old. Though, it's okay. Kasi fitted siya kang Ate Ella. Hindi. Pag mga ganito na maninipis, gusto ko yung fitted talaga. Para hindi siya ginawin. So, and this is for only 3 euro. 3 euros, guys. And next nabili ko ay para ka Francine. Yung bib. May 3 bib na. 3 bibs na. 3 na siya. And for only 4 euros. Next na binili ko ay itong cute na pair of long sleeve and tsaka leggings. Pa-leggings. Pair na siya, guys. Ayun. Ang size na kinuha ko is for 9 to 12 months. Kasi, mas gusto ko yung hindi fitted ka Francine kasi nga tinglamig na, taglamig na. Inaano ko pa, sinusutan ko siya first ng romper na inner at tsaka ito at tsaka nagja-jacket siya. Tsaka siya nagti-thick jacket. For only 5 euros, guys. Look. This is really cute. Ang cute niya. So, ang next na nabili ko, itong bonnet. Para ka Francine to. May kasama to siyang mittens, guys. Kaso, ang mittens, wait, kukunin ko ang mittens. Mittens at saka bonnet, guys. Ayun, may pa-pom-pom siya dyan. Really thick and really good quality, guys. Hindi siya, kahit mamumurahin lang siya. Pero ang size na kinuha ko ay 12 to 24 months. Kasi, maliit sa kanya yung maliit sa kanya ang yung para sa 3 to 6 to 9 months at saka ayaw ko kasi ang mittens ng 6 to 9 months sila maliit tsaka kaya yung binili ko ay 12 to 24 months at saka na din para kahit lumaki siya okay lang, di ba? Ayaw kong fitted yung kamay niya dito baka kasi hindi komportable, so mas mabuti na yung ganito. So I show you guys na ang Primark receipt ko. Ito. For 50 euros ang nabayaran ko. Yeah, exactly 50 euros yung nabayaran ko dito. Meron pa pala, guys. Sleeping wear ni Ate Ella namin. Itong sleeping wear na to. At pair siya, ganyan. Pa-pair siya. May pa-flamingo siya dyan. For only 8 euros, I think. Ginamit na kasi to ni Ate Ella, guys. Last night. Ginamit na niya. Kaso, may siya, factory defect. Kaya hindi ko kasi kasama ko yung husband ko lang namili. Kaya kung kasama mo yung husband mo, pag kasama ko siya, nagmamadali ako kasi ayaw ko siyang mag-intay. Hindi ko napansin na may pala siya dito, oh. Kaya i-return namin to siya. Kasi until 28 days, pwede kang mag-return sa Primark. Kaya ayun. Pero ang ganda-ganda niya. Gustong-gusto pa naman ni Ate Ella. So ayun. Perfect siya sa panglamig. Ito, guys. Then, pair na yan siya. Kung hindi to 8, I think this is, wait guys, tingnan ko. I think this is 8 euros. Yeah, for 8 euros itong dalawa. So, ayun na lahat yung nabili ko sa Primark, guys. 50 euros. May isa pa pala. Kasi, bumibili ako ng cleansing wipes, guys, sa Primark. Kasi, bet na bet ko yung argan oil facial cleansing nila. For only, I think this is only for 1 euro 50. Dalawa na siya. Yan, 1 euro 50. Gusto ko siya yung argan oil, guys, kasi parang yung skin mo, parang yung hiyang yung skin ko sa wipes na to, at saka bet ko siya pag tinatanggal ko yung makeup ko, natatanggal talaga siya for only 1 euro 50. O diba? Mura lang pero sulit. At saka maganda yung argan oil, guys. Yung lotion ko din sa Garnier.
Garnier is also argan. Maganda yung argan, maganda yung argan guys, lalo na pag taglamig. Kaya ayun, ito lang yung last na nabili ko. And so yung lahat na nabili ko guys sa Primark is I only paid 50 euros all of for all of them. So ayun. At saka may nabili din ako guys kasi mahilig akong pumupunta sa ibang shop. So, yun. Ito, guys. Sa cake for only 2 euros. 1.99 euro. Pang-inner din siya. Para sa taglamig. Ka Ate Ella. Yun. Simple lang siya. Mahilig lang kasi ako sa mga simple. Mga simple. At saka may sack siya. Sack siya for, I think, this is only 4 euros. Ano na siya? 4 na siya, guys. 4 euros. And then, para ka Francine, nakabili ako sa Ernstings family. This guys, ang cute niya. Turtleneck siya. Paganyan siya. Turtleneck. Gustong-gusto ko ang cloth sa Ernstings family guys. Iyon. Ang kinuha ko din ay ang size 86. Kasi malaking bata si Francine, guys. Hindi siya malaking bata, kasi ewan ko ba, matangkad siya, kaya ang binibili ko, malalaki, para din, hindi, pag natubuan, para din pag lumaki siya, magkasya pa sa kanya. So, ayun. Kasya to sa kanya. At ang gustong-gusto ko yung cloth niya, guys. I paid for this one is 5 euros sa Ernstings family na brand. At saka may tights din akong nabili sa Ernstings. Tatlo to siya guys. Ang isa pink na suot na ni Francine. Yung isa. At it is size 74-80. Yun. Ang ganda ng quality niya guys sa tights sa Ernstings family. Kasi bumili ako ng tights sa Primark guys. At bumili ako ng 3 set. Sa isang set, may 3 pair na siya ng tights. At saka hindi ko siya bet guys, yung tights sa Primark. Kasi pag isang suot, pag nalabhan, nag-ano siya agad. Ano ba yung tawag doon? Ano ba yun? Naluluwag ba na hindi talaga siya naglalast kasi kaya yung bumili ako ng isang set sa Ernstings, ganito siya. Ganito. May paano siya sa baba. Ang isa pink nito guys, nasuot na ni Francine. Kaya ayun. So ayun na guys yung nabili ko. So ayun na guys, yun na yung haul natin. My first time haul at sana at least na entertain or nagustuhan nyo. So I hope to see you again on my next video, and thank you for watching guys, and I hope you don't forget to like and subscribe, and so see you next time guys. Bye bye and have a good day.